Hey yo, what's up? It's your baby boy Dansoy. And it's your barista boy, G-Boy. And welcome back to my YouTube channel. Yeah! So for today's video guys is pupunta kami ng Maynila. Yes! Then, saan next BG? Sa... Balik. Sabay tayo. 1, 2, 3, Thailand! It is our first time guys. First time namin dalawa na umibang bansa guys. Tapos first time ko rin na mag Maynila guys. So, I'm so excited. First time namin mag Thailand. Ako nakapunta na ako Manila. Kasi nilibre kami ni Kuya sa Singapore. Kaya kami dalawa guys. Actually kami ni Apet. Apet. First time namin mag Thailand guys. So, yun. Abang-abang kayo guys. Soy, from 1 to 10, rate your excitement right now. 11 guys, lumagpas yung excitement guys. Kasi sobrang excited ko na talaga guys. Kasi first time guys. Tapos, lalabas na ng ibang bansa. Lalabas na ng ibang bansa. Kaya, so guys, hintayin muna natin sila Kuya Roy, sila Kuya Tio, sila Snake guys. Kasi pupunta pa lang sila dito sa airport. Nandito pala kami ngayon sa Cebu guys. Kaya hintayin muna natin sila guys. Kaya let's go. Abang-abang kayo guys ha. So guys, nandito na sila Kuya Roy and sila Kuya Tio and si Snake guys. So guys, pupunta na kami ng boarding gate guys ha. Papunta na kaming Manila. Let's go! So guys, ganito pala kami karami pupunta ng Thailand guys. So tignan nyo guys. Tingnan. Bilangin nyo guys kung ilan. Mga 11. Oh, Kuya Roy. Alam mo ba kanina dyan? Bakit Kuya Roy? May dinalang gunting para sa buhok ng ilong. Oo. Alam mo yan. niya sa mga dress niya. Oo. Halata na tinago. Panday gapon daw. Ano masasabi mo dun, Snake? Grabe ka high-tech silang machine yun kay kuan kanang maditik yapon. Snake, alam mo bang bawal magdala ng gunting dito? Ba't mo pa dinala? Kasi sina-challenge ko talaga lahat ng paparaan ginawa ko na lahat pero nabigo pa din. Naoji ko ato dar ako ang gibuhatan ba kay kanang kanang muna ko nako ato pilo gud nasa ko sa pamaraan gud kay kanang Nahuli pa rin. gigamit ang kita ko challenge ko ni Bay. Challenge mo na ano? Tanaw na to og makaditik pa mo. Yawa ay ikapila na ako gipilo sila naditik yung gihapon. At kayo. Paano ba yun? Nawala na yung gunting mo sa ilong. Grabe bigo jud ako ang kanang kuan ako ang mga plano Palpak. Bili ka na lang ng bago ng panggunting sa ilong mo. Barato ra man tag kuan ra mo 75. Pero challenge mo talaga. Challenge ko Ay, talaga. ganyan kalakas si Snake guys. Ganyan kalakas ng loob ni Snake. Challenge ko talaga. Believe na ako sa'yo, Snake. Boarding time na, let's go! Woo! Manila pa kami guys, let's go. Morning. Guys, Uy, gumawa ko ng GC para sa mga mama niyo. alay, oo. Pang-update para Ngayon sa pa lang. Wala na TikTok ka rin. First time kong makaranas ng Travelator. Lahat na
Travelator? Pero anong purpose dito? Na pwede naman maglakad. Hindi, mas mabilis man. Especially when busy. Anyway, that's the end. So, ayun na nga guys, nandito na kami sa Manila. Yay! First time ko dito sa Manila guys to, kaya yes guys, for how many years nandito na ako sa... Ba't ako magsisiyara ako kay Ray? Maglibang. Maglibang. Ay, Tagalog na pala ako guys! Ay, nagtatagalog na naman ako ngayon, pero... Kasabag na rin. Ay, wag na guys. Keep quiet tayo dito guys. Basta guys, nandito na kami sa Manila guys. So, update na lang kayo mamaya kung ano ang gagawin namin. Let's go! Nagtatanong ako sa guard ba guys kung asa dapit ang CR dito. Na ano ako guys, natauhan ako na Tagalog pala yung mga tao dito. Kaya hindi ako pinapansin. Nag-walk out siya guys. Ang sabi mo? Chip, asan? CR dire Chip? Wala lang, hindi ako pinansin. Chip, di ko alam. Sinasabi mo. Sige na lang. Sunod kayo sa akin guys. Don't let your enemy know your next move. Sakto eh. Tama? Di ba? Don't let your enemy know your next move. Kaya ginawa ko yun guys. So ayun guys, tingnan nyo guys, meron kaming mga ano, patingin nga Jack. Di ba? Okay na yan. Pen shop to guys. Pen shop, may isa-isa kaming ano guys, mga damit na binigay nila. Thank you guys, thank you very much. Diba? Ticketing. Diba guys, Bisaya Squad, Miss Wari. Guys, official na guys, pupunta na kami ng Bangkok in a few hours na guys. First international boarding pass. Let's go! Thank you very much, Ketio. Ngayon guys, magpapa-change kami ng peso to Thailand baht. Thai baht. Ay, dollar guys. Dollars kasi hindi na kailangan yung peso dun sa labas guys. Kaya magpapa-change na tayo ng pera sa ano guys, dollar. So guys, ito yung first change dollar ko guys, no? Kaya ano lang to guys, $1. $1 no? 100. Ay, $100 yung ipa-exchange ko guys. Kaya first time ko to guys. Let's go, tingnan nyo guys ha. Nandun sa apit guys, nagpapa-change ng pera rin guys. Ako din syempre. $100 yan guys. Ano guys, marami yan guys, pero isa lang yung ibibigay sa iyo. Ha? It's because of Gravity of the earth. Yon. Akin na yan guys. Yon, thank you very much kuya. So guys, I got my $100. So yes, nice, very nice. So ayun guys, pasado kami sa immigration. So sure ball na guys na makakalipad kami patungong Thailand. Let's go! Kamusta yung immigration Snake? Okay naman. Okay lang? Nakikilala lang ay nakikilala ako. Nakilala ka nung ano? Nga na siya ay kanang pakibaw siya nga kanang content ka ay kanang influencer ko na di tanaw po daw ko na siya sa Vlog kumaga. mo. Oh, nice. Very good. So guys, 5 AM pala yung ano namin guys, yung flight namin patungong Bangkok, Thailand. So Snake, alika Snake. Excited ka na ba Snake mag-Bangkok, Thailand? Yes, Thailand? baby. Bakit excited ka? Kasi excited ako kasi mabibili ko na yung hormones ko doon sa makakakita tayo ng mga magagandang bakla. Ayan. Ano nga yung tawag sa mga ano doon? Wala, sawadee ka. Di ano yung yung sa work Katong idol na ako nga gwapa ka ba? Oo. Yung idol. Isman wara coaching. Yan ano yan? Yan yung idol mo na baklang maganda. First runner-up ka kanang Miss International Queen 2018. Wow. Isman wara coaching. Wow, yun. Shout out sa iyo kung kilala mo si Snake Princess. Sus, maggaganda na si Snake Princess kasi bibili siya ng mga hormones.
So guys, nandito na kami ngayon sa aeroplano guys, papuntang Thailand! So tutuloy na talaga guys. Yay! Tama ko pa nga pala sila Bishi at Kiray. Kiray, thank you very much. It's me, Dansoy. So guys, 3 hours pala yung trip guys. 5 to 8 yung hanggang 8 AM. Actually guys, 5 AM na ngayon guys. Kaya matutulog na ako buong trip papuntang Thailand guys. Kaya dito ko na po tatapusin yung vlog ko. Ano guys? Kasi rinig siya ng buong aeroplano. Bahala na guys. Bahala na kayo dyan. Basta antok na ako guys. I-end ko na tong vlog ko. Kerry, magpapasalamat muna ako sa iyo Kerry. Thank you very much. Kasi kung hindi dahil sa iyo Kerry, hindi ako makakapag ibang bansa na ganitong edad ba? 21 years old. Basta thank you very much Kerry. Without you, I'm not here. And basta thank you very much. So guys, dito ko na po tatapusin lahat ng vlog. Dito ko na po tatapusin yung vlog ko ngayon. Kasi abang-abang lang kayo sa mga vlog ko guys sa Thailand trip to. Lahat ng vlog ko guys, Thailand trip to guys. So abang-abang kayo guys. So subscribe na lang kayo sa YouTube channel ko guys ha. So bye-bye!